Wala. Kadako na. Wala na ako siya giipo guys. Kay ako na siyang himuong seedlings. Gipalgulang na ako. Wala na siya bunga din he. Kanina lang nabilin. Si big. Too big. Pila ka dangaw. Dangawon. Sa kadangaw raman kapin. So in fairness, tambok siya. Napakalaki. I love this. Hindi. Say hello. Hello. I am Moody. Sana marami ang liso nito para marami akong matanim. I love this. So okay, bye.